Good day everyone, I'm Jessa and welcome to my channel. Today, we're doing a Shopee haul. So, since tagal na nagstay tayo sa bahay, alam mo naman pag babae, add to cart dito, add to cart dyan. So, ayan, hanggang naipon na. Let's get started. So, first thing is the Peripera Airy Velvet in the shade Bestie Pink. So, ito siya. Ayan. And then, natural lang yung color niya na, yan. Kasi mahilig akong mag-lip tint. So, dito sa ano, syempre, pag lip tint, dito lang sa gitna. And then, yung surroundings niya, para natural looking pa rin. Ito yung linalagay. Nabili ko to for 375 pesos. First time ko lang siyang nakita. Sa vlog lang din. So makikita nyo, natural lang yung pagka-pink niya. Yan, parang gamit. Ito, gamit ko siya. Then, next one is the phone case. Yung phone case, ito. Girly case lang siya with the spicing bracket na. Before ako matulog, I use my phone. Kaya minsan nahuhulog siya sa mukha ko habang nakahiga ako and girl, masakit siya. So, pag bumibili ako ng phone case, pinipili ko yung may mga bracket para may hawakan ako sa likod. Nabili ko to for 263 pesos and maganda siya. Maganda yung quality niya and then makapal na din yung sa harap para kung na malaglag yung phone nyo, hindi masisira yung tempered glass ng mga phone niyo. Next one, I planned na pagtanim-tanim. Kahit na limited lang naman yung space ko talaga dito. Hindi ko alam kung bakit in-add to cart ko to. Rose flower seeds and cherry tomato. Ayun, siguro may napanood na naman akong vlog. Kaya, ayun, vlog ng nagtatanim. Na-inspire na naman ako. Kaya kahit wala namang space, nag-add to cart ang lola ko. Ito. Bumili ako ng 5. Ganito lang siya. Maliit lang. Konti lang yung laman niya. Actually, mura lang naman din siya. For each sachet, it's 35 pesos. And hindi ko alam kung kailan ko to itatanim or kung itatanim ko ba ito. Hindi niliver nila, parang hindi ko nga alam na sa akin. Parang wala akong matandaan na nag-add to cart ako or bumili ako ng seeds kasi nga wala naman akong space, wala naman akong garden dito na malawak. Ay nako, girls, know your needs. Next one na binili ko is the Korean flat sandals. So ito siya, ayan, simple lang siya, yung parang mga shoes lang from or sandals from Marikina for the price of 175 pesos. Comfy na siya. And then, girly-girly din siya. For example, pupunta ka sa mall or grocery, mga ganyan. Pwede mong isuot to kasi flat lang naman siya. Kaya hindi siya masakit sa paa. Ayan. Simple lang siya. And then, sakto siya sa size ko. Gusto ko yung mga flats lang, like ganyan. Manipis lang. Again, it's just for 175 pesos. Next na binili ko is the Kirkland Vitamin C na 1,000 mg. Ito. Especially now, kailangan natin ng vitamin C para syempre yung resistensya natin mas lumakas. Especially now na yun nga, may pandemic. Yung 60 tablets is 524. I can put the links below on my description box para at least kung interested kayong bumili, you can visit their shop. Next na binili ko is Workout Active Tank Fitness Sports Bra. So next na binili ko, bumili ako ng 5 in different colors na siya. Actually, 5 yung binili ko nito. Actually, nauna yung dalawa. Ito, sakto lang siya sa akin kaya bumili ako ulit ng 3 pa. For each, 199 pesos. For 199 pesos. Sulit na siya. Yan. Ganyan yung itsura niya. May pad na rin siya dito. May once in a while, kailangan natin mag-exercise pa din. Next one is dust-proof face mask. Yan. Ito, nabili ko siya for 69 pesos. Ito, dalawa yung binili ko. I bought two of these for 172 pesos. Hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi ang ganda niya sa picture pero parang sobrang nipis niya. So feeling ko hindi siya yung masyadong effective as dust-proof. For the price of 172 for 2. Ganito lang siya kanipes. Hindi ko siya masyadong bad. Next one is mask pa din. Since ngayon, whenever we go out, we need to wear face mask. Kaya kailangan natin ng madami. Although washable most of the face mask na nabibili natin, of course, hindi naman pwede na iisang washable face mask lang yung gamit natin. It's not safe din naman. Kailangan ko ng face mask na komportable na isuot for long period of time kasi whenever I go sa work, ayan, kailangan naka-face mask pa din ako. And yun, mahirap naman pag hindi ka masyadong nakakahinga dun sa face mask mo. So, yung binili ko is the Cotton Mouth Washable Face Mask. Each one cost 86 pesos. Bagong dating lang kasi siya, so hindi ko pa siya nagagamit. Ito. Ayan, ganyan. Open natin siya. So, ganito yung itsura niya, guys. Pwede mo siyang i-adjust dito sa strap niya. Ayan. Pwede mong sikipan, pwede mong luwagan. Binili akong black, navy blue, may gray, and then black ulit. And then this one. Maganda siya kasi mas makapal siya compared dun sa isa, mas makapal ito. Ayan. Maganda yung pagkakatahe and then pwede i-adjust dito yung strap niya if gusto mo ng mas maluwag or mas masikip. And then dito sa loob, ganyan ang itsura. Next na binili ko, ito medyo malaki siya. Ito yung sanitizing disinfecting mat and tray. In fairness, maganda yung packaging. Ayan, talagang may mga ano pa siya, may mga instructions pa siya dun sa courier para at least alam nila na fragile yung item. Ayan, comment ko yung seller. Ganda ng packaging. Open natin siya. Hindi ko pa ito na-open kasi kakarating lang. Ito, nabili ko siya for 655 pesos. Kasama na yung 60 pesos na shipping doon. Ito siya, yung inalagyan siya ng solution. Pag yung inalagay sa front door, nalinalagyan ng solution. So, set na siya. Thin type lang. Perfect lang yung size niya. And then, ganito yung itsura ng mat. Itong set na to, nabili ko for 655 pesos. Next is the digital LCD tempered glass electronic weighing scale. Ito, binili ko siya for 399 pesos. Pero hindi ako happy. Sa lahat ng binili ko, dito talaga ako na-disappoint kasi defective siya nung dumating. Kaya if mapapansin nyo, ayan, nilagay ko ulit na yung tape kasi nga I requested for return and refund nung payment ko kasi nga aanhin ko naman to kung hindi siya gumagana, hindi ko naman siya magagamit na sa iba. Ang kinasasama pa nung loob, kinaka-disappoint ko pa, yung seller, hindi siya cooperative. Tapos sabi niya yung courier daw, baka binagsak. Which is, yeah, possible siya. Pero sana, kinonsider niya yung return. Na-approve yung return request ko, but the seller didn't acknowledge it. Sabi ng seller, i-check ko daw yung battery. So, ang ginawa ko, bumili pa ako ng battery, which is yung battery lang na para dito. Hindi siya yung generic battery. This is 185 pesos. So, nasayang din. Kasi, nung dumating, I tried it. Unfortunately, hindi pa rin siya gumana. So, nagsayang na ako ng 399. Sayang pa yung 181. I don't recommend this one. Kasi, ang weighing scale actually mas mahal. Pero, I chose this one. Dapat, yun. I-consider nyo rin siguro yung paggagamitan nyo, kung i-weigh nyo, kung palagi nyo bang gagamitin, or minsan lang. The next one and the last one I bought is ito. Xiaomi Mi Bluetooth weighing scale for 1,349 pesos. Yan ang itsura niya. You can buy it sa Xiaomi stores or Shopee. Lately, nag-open na kasi yung Xiaomi stores near us, near our place. So, nakita ko na may stock sila nito. And ganun din, same price lang din. Ito yung pinaka nagustuhan ko of all the stuff I bought. So that's all for our Shopee haul. I hope you enjoyed watching and don't worry kung may mga nagustuhan kayo or kung may plan kayong bilhin dun sa mga na-haul natin, I'll put the links below for you to visit their shops then. Thank you so much for watching and I hope to see you in my next video.